Binisita naman ng outreach team ni Senator Bongo kasama ang ilang ahensya ng pamahalaan ng mga nasunugang kamakailan sa Cagayan de Oro City. Nangako rin ang senador na ipagpapatuloy ang pagseserbisyo sakaling mahalal bilang vice-presidente. Narito ang report. Kailangan na ang mas upgraded na mga evacuation center na pansamantalang matutuluyan ng mga lilikas ng mga pamilya tuwing may kalamidad. Sa kanyang pag-iikot sa mga lugar na nasa lanta ng bagyo o sunog, nakita ni Senador Bongo ang pangangailangan ng mas maayos na evacuation center. Meron din po ako na i-file sa Senado. Ito pong mandatory evacuation center. Maayos na evacuation center sa mga syudad, munisipyo at probinsya. Nakabinbin ngayon sa Senado ang kanyang Senate Bill number 1228 para sa mandatory evacuation center sa bawat bayan o lalawigan sa bansa. Pagtitiyak ni Go, basta't para sa kapakanan na nakakarami at mas mga nangailangan, wala siyang sasayangin panahon para maisulong sa Senado ang makapagbibigay ng mas komportableng buhay sa bawat Pilipino. I will be a working public servant po na walang masasayang ni isang minuto, ni isang oras po. Magtatrabaho po ako. Magtatrabaho. Noon pa man hanggang ngayon at magpakailanman, kahit na senador o kahit anong posisyon, magsiservisyo po ako sa mga kababayan natin. Kaya kasabay ng pagbisita ng senador sa mga nasunugan ng bahay sa Cagayan de Oro City, namahagi ang kanyang team ng mga pagkain, vitamins, mask at face shields sa 129 na nasunugan kamakailan. May ilan din bike, sapatos at computer tablets na ipinamigay ang tanggapan ni Senador Go, na namigay din ang pinansyal na tulong. Thank you, Sir Senator Bongo, for your assistance sa amin. Thank you po sa bike. Ako po nanalo ng bike. Magagamit po ito ng aking mga kids. Maraming salamat po sa assistance na ibinigay niyo po. Ako pang pasalamat kay tungod makatawat po aning programa ni Bongo. Ang DSWD, DOH, DA, DOLE, DTI at NHA ay may kanya-kanya rin silang tulong sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Sa kanya naman pagbisita sa Tagum City kamakailan, iginate ni Go na hindi siya magiging spare part lang na vice-presidente kapag pinalad sa halalan sa susunod na taon. Tuloy-tuloy na po ang aking kandidatura bilang vice-president at ang gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya na may pagpapatuloy ang mga programa po na naumpisahan po ni Pangulong Duterte. Tututukan niya ang kampanya kontra illegal na droga, mga infrastruktura, pagbangon ng ekonomiya, pagsugbo sa kahirapan, at tuloy-tuloy na libreng pagpapagamot at edukasyon ay ilan lamang sa prioridad kapag naluklok sa mas mataas na posisyon. Pero dahil malayo pa niya ang kampanya, tuloy lang ang trabaho at pagsiservisyo sa mga nangangailangan ng tulong ng pamahalaan. Ayoko munang pag-usapan yung politika. Kaya parati kong sinasabi, bakuna muna bago ang politika. Well, baka wala na tayong pag-usapang politika kung hindi natin malampasan itong pandemyang ito. Importante sa akin, malampasan ang pandemya, makabalik sa normal na pamumuhay ang ating mga kababayan.